po mga kapananaw. Ito po ang diretsyong pananaw. Ngayong araw, makakausap natin ang isa pa sa ating presidential candidate na walang iba kundi si Ginoong Faisal Mangundato ng Partidong Katipunan ng Kamalayan kay Mangi. Magandang araw po sa inyo. Magandang araw naman, Al. Uh, tatawagin ko na lang po kayong Kuya Faisal. Okay, okay sige po. Uh, una po nating katanungan, ano? nakita ko po kasi dun sa inyong website, ang nakasulat dun, ang federalismo ang solusyon sa matagal ng naisin ng bangsa Moro sa tunay na pagkilala sa aming natatangin kultura at tradisyon. But, ano po ba ang ibig niyong sabihin dito? Tama po yun. Dahil uh, sa matagal-tagal na, na ng uh, pa, pagsasakripasyon ng mga kapatid natin mga Moro, ay hindi na, naibigay sa kanila ang tunay na inihingi ng ating mga kapatid na mga Muslim dito sa Bangsamoro. In fact, meron na silang barm, pero nasa drawing lang yan, pero yung totoong pagnanayos ng mga ating mga kapatid na Muslim ay hindi nila nakuha sa ganitong sistema ng ating gobyerno. Uh, unless palitan natin ng bagong sistema sa uh, yon ang magiging paraan na makukuha nila yung yung sa lahat ng gusto nilang makamit ta minimithin ang mga kapatid natin mga muslim. Okay, so ito po ay uh, parang naging adhika inyo na para sa Bangsamoro, no? At uh, katunayan nga po noong 2016 Tumaku po, po kayo barang regional governor ng ARMM pero kasama ang pala ay hindi po kayo nagwagi, ano? Tama rin po dahil uh, uh, practice na ng ating uh, politika sa, uh, dyan sa BARM na kung sino ang kapartido ng administration ay siya ang nananalo mm -hmm. sa politika dyan sa BARM. Tapos noong 2019, tumakbo rin po kayo sa pagkasenador, no? At kayo po ay nasa number 33 out of 62. Pero nakakuha kayo ng almost 2 million votes. So, bakit po nyo ngayon naisipan na tumakbo sa pagkapangulo at hindi po sa pagkasenador uli? Ang pagtakbo ang pagtakbo namin sa pagkasenador ay isang desisyon ng partido na kami ay lalahog sa uh, pagkasenador dahil gusto namin uh, ipasa ang mga batas na ninanais ng ating partido na yung babagoy ng ating sistema dito sa ating pamalahan. Kaya sa kasamang palad, hindi yung partido namin ay, hindi pumasa sa takdang oras na mm, maging dala-dala namin ng partido. So, ang nangyari, yung sampong nakatuloy, kasama na ako ay naging independent lamang. Mm. So, noong 2019, independent po kayo? Independent ang -an namin. So, pa paano po nangyari na kayo po ay napili na kandidato sa pagkapangulo ng katipunan ng Kamalayang Koyomagi o KKK Party? Uh, Nagmula noong 2015 kasi uh, magkakasama kami sa Katipunan Pinoy Movement, mm -hmm. Kamalayan Pinoy Movement, na kasama ko rin si Kuya Charlie na kumakandidato ngayon ng Vice President, mm -hmm. ay binuo namin yung Katipunan Party. Dahil ang adikain, ang vision, mission ng uh, partido ay papano ang sistema natin ay Uh, mapalitan ng magandang sistema na makaka yung uh, malalasaan ng uh, bawat isang Pilipino dito sa ating bansa. Kayo po ay nagtapos ng Bachelor of Science in Medical Technology with Focus in Health and Science from the Philippine Women's University. Pero ngayon po ay Uh, ang pinagkakabalahan nyo ay magiging isang businessman. So, bakit po nalayo dito sa inyong kurso? Yung yung ko sa ano, yung pag-aaral ng uh, medical technology, isang preparation para maging isang uh, qualified na uh, maging doktor. Mm, okay. Kaya, ang, ang prinsipyo ko ay paano ako makakatulong? sa mga maraming tao sa pamaraan na maging isang doktor. Pero hindi hindi ko hindi ako nagtagumpay doon sa pagiging doktor. Mm -hmm. Kaya sa pamaraan ng mga kaibigan natin na uh, nag-introduce sa atin sa mga gawain ng mga aktibidad sa uh, espiritu kaya sa islamic uh, uh, spiritual uh, sa pagiging isang pre preacher ang tinatawag na tablig mm -hmm. sa aming wika sa wika, ay paano mapaganda ang buhay ng mga kapatid natin mga muslim na lumapit sila manum magbalik sila sa pinanggalingan nila na yung mga kautusan ng Diyos, kautusan ng naglikha, ay masunod ng bawat isang tao. Yan ang naging kagawian na ng mga, mga trabaho ko, mga adihikain ko. Diyan ako naging, yung lahat ng karamihan sa oras ko ay napunta sa ganito. Mm -hmm. So ito po, eh, hindi po kayo pinalad na maging isang lubusan doktor, ano? Tama po. Pero meron din po kayong background dahil medical technology nga yung tinapos nyo. Ano po ang masasabi nyo sa uh, the way the government handled the pandemic? So, ito pong COVID-19 pandemic natin, tama po ba ang ginagawa ng gobyerno natin o mali? At ano po ba ang maaaring baguhin? Siguro sa ano nangyari ngayon sa atin, nakikita naman natin ang Uh, nagiging resulta, maraming dapat mayroong pangkulang. kulang. Dapat pag uh, sama natin yung lahat ng mga yung mga kung saan mang mga ating mga health expert ay pagsama-samay sila at uh, uh, tanggapin natin, tanggapin ng pamahala natin kung ano ang mga magandang solusyon na kanilang magagawa dahil tayo ay nakadependent lang sa mga uh, sa World uh, Health Organization sa mga uh, kung sino ang umawak sa gobyerno dito sa tungkol sa patungkol sa, sa kalusugan lalo na dito sa pandemya ng COVID-19 viruses ay dapat pakinggan din natin yung mga taong katulad ng mga may mga uh, nag ng mga herbal o kaya anong mga classic mga mga gamot ay pakinggan din natin sila at pag uh, sama-samahin natin ito at diyan siguro maanap natin ng solusyon. Mm -hmm. So sa palagay niyo kulang pa ho ang nagawa ng pamahalaan natin ano para tugunan ang COVID-19 pandemic. Ay kung uh, in, kung hindi kulang, ay abay wala nang problema ang bansa natin ngayon. Opo. Okay. Uh, kung kayo po ay naging presidente, no? magiging presidente kunyari, sa darating na Mayo 2022, no? ano po ang gagawin nyo na unang-unang kautusan o directive sa ta ating taong pag ako ang naging pangulo ng ating BASA ay ipapalagay ko ang ating gobyerno sa autopilot. Okay. Ibig sabihin ng autopilot, yung atasan natin yung mga professional civil service, yung particularly yung mga uh, undersecretaries. Okay. They will run their uh, respective departments uh, based on ongoing uh, beneficial program and uh, improvisation they intend to introduce kung ano mga magaganda nilang mga idea, dahil yung mga undersecretaries na yan ay may security of tenures, matagal na mga, pinagsilbi sila sa mga, siguro marami ng mga administration na pinagsilbihan nila. <laughs> alam nila ang mga problema, alam nila may mga idea sila sa kung paano isulbar ang mga problema. mga problema Then, sila ang gagawin nating professional department manager. Okay. Uh, ang presidente po kasi no, ang bagong upong presidente no ay ito po ay nag appoint ng napakaraming official sa pamahalaan ano. Magsimula na po diyan ang mga cabinet secretary, tapos lahat po ng undersecretary ay pinapalitan at nag appoint ng panibago including assistant secretaries. Kaya kung makikita po natin ang pamahalaan ngayon ano, marami po sa mga nakaupo na undersecretary at saka assistant secretary ay hindi naman talagang naaayon doon sa kanilang kaalaman na mayro kang ka ang makikita na ginawang direktor ng isang uh, pambansang banko, pero wala namang experience sa banking, tama po. kundi ang experience ay pagpapastor. Oh, tama. Meron namang na lagay sa, uh, let's say, PCSO o pagkor na wala namang experience, kundi pagiging pag-artista lang. Oh, tama. So, ano po ang gagawin nyo dito? Uh, sa aking administration, kung tayo papalarin ay kung anong nandiyan na, na, na nandirian ng mga undersecretary we will give them the privilege na yung kung mag, yung, anong mga ideas nila yun ang atin bibigyan natin sila ng uh, privilege na may sagawa nila yung mga uh, expertise nila sa ano kani-kanila mong mm -hmm. departamento while yung pag uh, sabi mo pag appoint ng mga officialis dito sa ating pamahalaan Ang mga kabinete ay sila ang i-recruit -re natin. I-prepare natin para sila ang uh, magbalangkas ng batas. Yung process ng ano, yung transition process. Mm -hmm. so, tatawagin natin sila ng change management team. Okay. Meron po kayong pahayag noon, ano, na sinabi nyo na itong mga Chinese workers in the Philippines doesn't really help the Philippine economy. Ano po ibig sabihin dito? Kasi noon yan, nung nagkandidato uh, ako ng pagkasinudor, na uh, naitanong sa akin yung ano, mga tungkol sa mga Chinese. Dahil... Ang ang problema ang mga Pilipino ay sila ang lumalabas sa ating bansa mm -hmm. na yung, yung uh, inaano nila yung sakripisyo sa pamilya yung siguro kapahamakan din ng pupunta nila kung hindi sila swerte. Pero tayo ay kumukuha ng mga Chinese mm -hmm. na uh, ang trabaho naman ay hindi naman sa white collar jobs ang trabaho nila ay yung mga pinagsiservya nila ay mismo yung mga Chinese din mm -hmm. na pumunta dito at ang uh, mga business nila, yung mga pogo, yung mga bingo o, o yung mga casino mm -hmm. na hindi naman masyado nakakatulong sa pangatawan ng ating sambayan ng Pilipino. Mm -hmm. Meron din po kasing mga proyekto tayo, no? Na ito po, kung mga under to sa Office of the President, may mga proyekto po tayo na pinopondohan po ng ibang bansa. Daba. Ang tawag po natin dito ay yung mga ODA, ano? Na meron din po tayo mga pondo na galing sa China. So, kung ang project po ay pupondohan ng Chinese government, eh kasama po sa requirement na to na ang mga magtatrabaho ay mga inchik din. Okay, kung galing naman po ito sa bansang Hapon, kasama sa requirement nila ang mga magtatrabaho at gagawa ng project ay mga Hapon din. So, kung kayo po ay pangulo, ano po ang gagawin niyo sa mga ganitong proyekto? Kung ako ang magiging pangulo, siguro aalamin ko muna yung mga tao natin, mga Pilipino. Okay. So, siguro naman yung Pilipino, yung mga kalidad ng mga mga Pilipino ay international. Hindi lang sa Pilipinas yung mga kalidad na mga uh, mga at mga kababayan natin mga Pilipino, sila ay kinukuha rin ng mga ibang mga bansa, ibang bansa. Kaya lang, hindi natin napaprioritize yung mga kapatid natin mga Pilipino. In fact, tayo ay kumukuha ng mga katu Alimbawa, sa China, mga galing sa China, although mayroon silang mga tao na nakasaad na doon sa pro programa, eh, may, pwede naman natin kunin yung mga Pilipino. Kung maisusulat lang sa agreement mo, memorandum of order, ang ng gobyerno ng ating Pilipinas at saka yung ano, magbibigay ng pondo sa ating mga programa, maaaring magkaroon ng ano, uh, pag, uh, pagkakaunawa. Okay, so, yan po, like Uh, agree po tayo yan ano? na talagang pareho ang pananaw natin na mga Pilipino po ay talagang namang world class. Na kahit sa magpunta ito, kahit sa ibang bansa, eh nagtatrabaho at nakakagawa ng maganda. Ano? Si, so bakit dito sa Pilipinas, eh siya mismo ang nadidisplace, hindi po ba? Yan ang problema natin ngayon sa Pilipinas. Ang ating pamahalaan ay, ay ang pinaproject nila, nagbibigay sila ng libreng pa, pag-aaral ng mga uh, estudyant, estudyante mm -hmm. o kaya nagbibigay ng mga scholarship sa mga mga aral. Ang problema natin, ang problema ng gobyerno, hindi katulad sa ibang bansa. Halimbawa sa Malaysia, mm -hmm. kalapit uh, bansa natin, Malaysia. Sa third year lang, uh, third year lang sila ng college in preparation for one more year uh, para mag-graduate sila. Mayroon ng mga kumpanya na naghihintay na papasok kanila sa trabaho. Well sa atin, pinograma ng gobyerno yung pagiging libre sa eskwelahan, yung libre sa libro o mga uh, mga material ng pag-aaral, libre sa uh, scholar ang ano mga estudyante natin. Pero ang daming nakatapos na mga estudyante dito sa ating sa bansa natin na hindi makakuha man lang ng isang trabaho maski isang clear Nahihirapan yung mga kababayan natin na kumuha ng trabaho. Kung tayo ang papalarin na magiging pangulo ng ating bansa, yan ang magiging prioridad namin tungkol sa mga education programs, health and education programs na tututukan natin para magkaroon naman ng mga estudyante natin na may aasaan sila na trabaho para mabuhay nila yung pamilya nila. Mm -hmm. So in other words po, parang ang gusto nyo magmula sa edukasyon Diretso na na siguradong trabaho ang ating mga graduate. Hindi yung magpapagraduate nga tayo ng maraming estudyante pagkatapos ipapahirapan natin mag-apply ng mga trabaho. Tama po. Okay, so nabanggit nyo rin po noon na sinasabi nyo na uh, dapat bigyan ng mas maraming pagkakataon na magkatrabaho ang mga tao na nasa labas ng Metro Manila. So, Paano po natin ito gagawin? Kasi alam naman natin na, na para bang merong magnet ang Metro Manila, no? Yung mga taga-probinsya kapag nakagraduate na pupunta sa Metro Manila, maghahanap ng trabaho dito. So, paano po ang magiging plano ng inyong pamahalaan kung kayo po ay papalaring maging Pangulo para po mabalansin natin na ang trabaho nasa kanayunan at hindi lamang po dito sa Metro Manila? Una-una... Kaya nga natatawa akong minsan sa palaging may problema ang metropolitan mayors. Mhm. Mm ang MMDA nagkakaroon ng problema sa shortage of water, yung mga problema sa traffic dahil nakas nakasentro ang Manila dito sa Pilipinas. So lahat ng mga tao sa sa mga lahat ng sulok ng Pilipinas ay pumunta sa Manila dahil yung pera na nagmumula sa pamalahan ay pag nilagak nila ay dito lang karamihan dito sa Manila. Mm -hmm. Dito. Kung kaya't kami ay aming insinisulong, ang partido namin ay sinusulong namin yung federalismo dahil gusto namin may sharing of power ang ating pamalahan. May central government at saka may regional federated region. Sa ganon, mapunduan ng mga region ng kanilang mga probinsya at mga municipality or cities nang saka na umandar ang kanilang agriculture, yung mga industry, yung uh, health and education. Ang mga programa ay mapupunduan nila dahil mayroon silang pera. At kung mayroong billion na billion na pera na magiging eEkot uh, doon sa isang probinsya, Abay, hindi na sila pupunta na may, nila, may negosyo na sila, may hanap buhay na sila doon sa kanilang mga probinsya. At babalik yung mga tao, yung galing sa Mindanao, yung galing sa Visayas, uwi sila sa mga lugar nila dahil mayroon na silang trabaho ang darat na. Mm -hmm. Okay. Kanina po, nabanggit niyo po ang bansang Malaysia dahil po dun sa example niyo sa education. At uh, kayo po ay alam naman natin na galing po kayo sa Lanao del Sur, no? Doon po kayo pinanganak at isa kayo muslim. Ang Borneo po, no? Na dati pong bahagi ng Pilipinas, ay nasa Malaysia na ngayon, ano? Po. So, mayroon po ba kayong plano na bawiin ang Borneo kung kayo po ay magiging Pangulo? Saka na po, pag nasulbar natin ang problema natin dito sa domestic. Okay. Ang hirap ng ang hirap ng pamumuhay natin dito. Idadagdag pa natin yung mga hindi natin kayang dalhin. Saka na pag uh -huh. maluwag-luwag na tayo, pag-usapan natin yan. Okay. Sige po. Uh, napakaganda po ng pananaw na yan. Naunahin po muna natin ang domestic problems natin bago tayo lumabas, no? Tama sa ibang problema. Ah, uh, isa po sa mga problema natin ay ang nangyari po dati sa Marawi. Tama yung tinatawag natin na Marawi siege. So hanggang ngayon po ay hindi pa po tapos ang pagbangon ng Marawi, no? Kung kayo po ay papalarin at ang inyong mga kasamahan no, no? dito po sa darating na eleksyon, paano niyo po aayusin ang Marawi at ibabalik ito sa kanyang dating sigla at ningning? Madali lang po. Dahil ang pamahalaan ay may pundo. At ang mga uh, ang Marawi ay isang maliit lamang na lugar kaya po natin within within uh, one year kaya natin patayuin yung uh, muli yung Marawi City. Mm -hmm. so within one year eh sabi nyo basta may pondo no eh ito pong mga nakaraang pamahalaan may pondo na eh. eh Pero ba? hindi naman nagamit ng tama para sa pagbangon ng Marawi. In, hindi po pumunta doon sa pagtayo ng bahay ang napunduhan. Eh, ano po yung napunduhan? Ang napunduhan, yung mga hotel, yung mga restaurant, <laughs> Yung mga okay. uh, function. Yan. Diyan napunta yung pera. So, yun lang mga, mga businesses ang napunduhan po ng, ano, ng rehabilitasyon ng Marawi? Ang rehabilitation nandun yung kalsada. Mayroong kalsada. Uh -huh. Kagagaling -gag ko lang sa Marawi. Eh. Mm -hmm. Dumana ko doon. Pero yung mga bahay hindi nakatayo eh. Diyan ang ano, dapat itayo ng pamalaan. Dahil diyan makaka uwi yung mga tao natin ng mga taga Marawi. So, ang naging rehabilitasyon ako hindi pa ako napunta ng Marawi no? Kaya hindi ko alam talaga kung ano yung mga nagawang rehabilitation dyan. Ano? Sana makabisita ka para ikaw na mismo ang magsabi. Okay. Pero ang sinasabi nyo ngayon, kulang yung pag-rehabilitate sa mga bahay ng mga mga nakaninirahan doon. Umago. Ang nauna, yung mga businesses, yung mga hotel, yung mga ganyan. oh We, Five years, it's too long to uh -huh. reconstruct the houses of our brother Muslim there in Marawi City merang uh, meron din po kayo isang pronouncement before na sinasabi niyo yung you are against political dynasties, no? Okay? So, ito pong political dynasty, eh, napakatagal na pong nandito sa ating bansa at hindi po matanggal-tanggal. Ano po ang gagawin niyong solusyon para matigil po ang political dynasty? Pero bago niyo po sagutin yan, uh, Kuya Faisal, Pagko commercial break po muna tayo. So babalik po ang diretsong pananaw Pagpo-bisita kasi sa amin, we make it a point na tinuturuan namin yung mga visitors namin about natural farming. Ang survival rate namin to nasa 85 to 90 percent po. Wow! So nakakatuwa naman yan. Good news nga. So dalawang maipapayo natin sa ating mga taga-subaybay. Ubig na mainit, lagyan ko noon uh, ng produkto mo. Wala yung uh, wala yung kalamansi, walang lemon. Anong lasa? Kasi nagko contact pala sila ng seminar sa mga gustong magpasok dun sa, sa, mga hatchery ng hito. Ano ba itong biochar na to? Pwede ba natin pag-usapan? Ano po ang biochar? lik po ang pananaw bago po tayo kanina nag commercial break tiyanong po natin si Kuya Faisal na ano ang gagawin niya kung siya ay mahahalal na pangulo para itigil ang tinatawag nating political dynasty kuya Faisal uh, ako hindi isang abogado ikaw ay isang abogado sa nilalaman ng ating konstitusyon nandoon yung ano nandoon yung uh, anti dynasty pero hanggang sa wala, wala kasi ngipin yung ano eh, nakasulat doon sa Constitution. Mm -hmm. Pero dito sa uh, Puno Bayanian uh, draft na Federal Constitution, ta talagang tinutok doon sa anti-dynasty na hindi pwede yung mga kandidato sa nasyonal ay magkandidato rin yung isa sa mga pamilya niya pwedeng kumandidato sa nasyonal ang isa sa membro ng pamilya at ang pangalawa pwedeng kumandidato sa local local uh, uh, LGO pwedeng mm -hmm. sa local pwedeng governor pwedeng uh, mayor yun ang pwede mm -hmm. at ang mahalaga doon ay yung magiging uh, officialist na kalimbawa yung kandidato na kandidato sa uh, yung tinutukoy ng anti-dynasty ay isang uh, makaisa la uh, isang bisis la makapagka magiging kandidato ng ano yung halimbawa sa presidente isa lang ang termino noon o kaya sa uh -huh. senador isa lang ang termino noon, noon at hindi magiging pabalik-balik ang mga paring-paring mukha na kumokontrol dito sa politika sa Pilipinas. E ilang tao lang ang kumokontrol ng politika dito sa ating uh, bansa na papalit-palit yung ama, yung ina, yung anak, yung apo, yung kapatid. Mm -hmm. Ang ibubunga lang noon ay isang korupsyon na malaki. Kal mm -hmm. at yung korupsyon ay ang pinakamalaking problema ng ating bansa malaking pera ang nawawalas dito sa kondo ng ating pamahalaan. At nakikita niyo po na yung dynasty ah, ay nagdudulot ng korupsyon talaga. Tama po. Eh, Doon nga po sa tinutuluyan kong isang syudad, no? dito po sa uh, Metro Manila, ang mayor po dyan, dati, yung lalaking tatay, no? Tama po. Na ang vice mayor niya, yung asawa niya. Tama po. Nung namatay na yung lalaki, ang naging mayor, si Mayora, yung asawa niya. Ang naging vice mayor po, yung anak nila. Tama po. Tapos yung number one councilor yung isa pa rin nilang anak. Yan ang problema. So, pa pala po, ulit-ulit po yun. Pero hindi po nababago dahil nagtataka po tayo, ito yung eleksyon, sila ang ibinoboto ng mga botante dahil yung ginagamit nila yung traditional uh, yung traditional uh, yung mga yung lumang sistema ng ating politika. Mm -hmm. Tayo ay ang ipinapahayag natin sa mga kapatid natin dito sa Pil uh, Pilipinas ay yung bagong sistema. Yung pagsulong sa federalismo. Mm -hmm. Na aming inalam ni research na tiningnan namin yung mga bansang gumagamit nito na instrumento sa federalismo ay umuunlad yung kanilang mga bansa. Sa atin, sa sistema na ganito, yung lumang sistema, siguro mga about 50 years or 5 decades now, ay lalong bumababa ang integridad ng Pilipinas sa labas. Lalong lumalaki, lumulubo ang utang natin sa mga foreign banks. Dahil nagbibigay tayo ng mga programa, yung mga plataforma, pero yung mga kandidato, ang umahawak naman sa kanila ay may mga interest, personal interest sa kaya sila tumataya ng bilyon-bilyong piso mm -hmm. dahil mayroon silang personal interest na kung magiging programa ng pamahalaan, sasabihan niya yung manok niya na ang tataman mo ay ang aking hanap buhay. Uh -huh. Aking anak buhay. Kaya po, hindi mahinto-hinto yung mga pa, hindi pagbaba ng presyo ng langis, pagbaba ng presyo ng mga enerhiya, ang kurente, pagbaba ng mga bilhin, dahil ito yung mga tao mga inter may interest sa ating bansa. Sila ang lalong yumayaman. Uh -huh. At yung ano lang yung problema lang sa contractualization, yung paghinto ng Indo, hindi into into ng mga pamahalaan mm -hmm. dahil ang nasa likuran nila yung mga tao na 'yan. Eh mm -hmm. ito pong paghinto ng uh, contractualization ano, yung tinatawag na endong, ano, end of contract, eh ito po ay naging unang adhikain ng mga tinatawag nating mga makakaliwa ano. Although hindi naman talaga mga komunista to no, pero yung mga cost oriented group no. So, ang ibig sabihin po ba ang KKK, no? Ito pong inyong uh, partido ay sumusuporta po dito sa pagtigil ng kontraktwalisasyon. Alam mo yung yung ano, katipunan party ay kung ating titingnan ang programa ng uh, uh, partido ng katipunan, ay ang pinaka sentro ng ating uh, kung bakit mayroon uh, mayroon ay dahil sa pagsisilbi sa maraming tao. A anin mo ang anin mo ang kabayo kung patay eh, anin mo yung damo kung patay ng kabayo. Kung mamalupitan mo yung mga tao dahilan lang sa isang uh, one-sided ka, hindi mo pagbibigyan yung kung pa, paano lumago ang ating ekonomiya na sa mga tao. Pababawayan na lang natin. ma Talagang ma, mamamatay ang ekonomiya natin sa ating bansa. Mm -hmm. uh, yung po mga kasamahan nyo dito sa KKK, ano? uh, dahil nung dati po nag-field kayo ng 10 candidates for senators, ano? Ngayon po, ang nabasa ko, kayo po ang sa pagkapangulo, tapos si Attorney Carlos Serape sa pagkabisi pangulo. Meron din po ba kayong line-up ng mga senador? Meron po. Si uh, Senator Ma Marita Mindalano Adam. ka-aisa-isa isang kandidato ng partido. So, isa lang po ngayon? Uh, siguro, uh, isa ang pina, -nag loob na tumindig. Mm. Okay. So, sana po pala eh, palarin din siya no. Na, tama, tama po, para mag Senado, para ah, may katulong po kayo para, no. Pare-pareho ang pag-iisip ng ano mm -hmm. ng pamahalaan. Kung kayo po ay eh, papalarin maging pangulo no, ano po ang magiging programa niyo at gusto nyo ma-accomplish during the first 100 days. Di ba, mayroon palaging ganyan, tama first po. 100 days of the presidency. So, ano-ano po ang naiisip niyo na matatapos nyo? during the first 100 days? Sa totoo lang po, sa totoo lang, hindi ako magiging uh, magsasabi na sa, sa, huli, sa huli, ay sasabihin mo sa akin na, oh, nagbigay ka ng promise, plataforma, <laughs> hindi mo rin nagawa. Pero sa, sa amin, ang plataforma, yung nakasaal sa General Appropriation Act na programa ng gobyerno saka, sa kasalukuyan, na sa tingin natin ay maganda naman mm -hmm. itutuloy natin ipapatupad natin yung programa ng yung mga pro program programang ganon. pero tuloy pa rin ang aming pagsusulong sa federalismo dahil kung ma-pasa maging um, maging federalismo ang ating pamahalaan maraming tayong mga programa na pwede mm -hmm. natin isulong sa ganitong pamamaraan sa ating pamayanan So, nabanggit niyo po yung pangako ng pangulo no na hindi kayo mangangako no kasi meron tayong pangulo na nangako na tatapusin ang problema natin sa droga no pero hindi naman natapos eh sa tingin niyo po ba eh ito pong problema natin sa illegal drugs no eh paano po ba natin 'to masosolusyunan kung kayo ang pangulo ang problema natin sa Pilip, uh, problema natin sa bansa ay marami isa, isa lang yung ano droga problema sa droga. Mm -hmm. Yung dapat universal ang pag-ikot ng ating pamahalaan. Dahil uh, hindi pwedeng, alimbawa, isang bahay. Ang isang bahay doon sa bundok. Mm -hmm. Iniwan na may-ari, nilisan niya hanggang pinagbahayan ng mga ka, iba't ibang mga halimbawa o kaya mm -hmm. mga ano. At dumating ang mayari, Gaga gagamitan niya ng puwersa, May baril siya, mm -hmm. babarilin niya yung mga ahas mm -hmm. hanggang mamatay lahat yung mga ahas. Yung kahit na hindi oh, ahas, baka humi-squatter oh, sa loob. O oh, pwede rin. Pero pagkatapos niyang barilin lahat yung mga ahas, anong susunod pupunta sa bahay na yun? Yung mga paniki o yung mga uh, anong klaseng mga hayop mm -hmm. doon sa gubat? pabalik na pabalik yung problema doon sa isang bahay. Ang problema natin... So dapat uh, ang gawin niya, linisin niya yung bahay at tapos ay magdala, ayusin niya yung bahay. Magdala siya ng ilaw. Ah. Ang maglilinis sa bahay, unang-unang gagawin niya, mag, magpaliwanag, bigyan niya ng liwanag yung, ano, yung bahay na yun. Pag nagliwanag na, lahat ng mga, mga, mga masasamang nilalang doon sa loob ng bahay ay alis. Kusang alis. Dito rin sa atin dahil kulang tayo sa liwanag sa sa Diyos sa pagmamahal sa atin, natin sa Diyos kaya nakakalimutan ng tao yung pinanggalingan nila bakit sila nila lang dito sa mundo mm -hmm. upang sila ay makuha nila yung tagumpay nila doon sa pagpunta nila sa kabilang buhay. At kung may takot yung mga tao sa Diyos manunumbalik sila na magiging maganda o kaya yung magiging isang mamamayan ng isang bansa. Marami na po gumaling sa mga droga. Halimbawa lang, ang may, may share ko lang sa, uh, sa, sa inyo ay uh, yung Isilpa? pagiging preacher ko. Ako ay isang preacher at tinatawag na tablig. Marami akong nakasama ng mga tao na iba't ibang uring kasamaan ng mga nagawa nila. Pumatay ng tao, nagdroga, kung ano-ano mga ano nila. Pero nung nakasama sila sa akin, naglakad kami sa daan ng Allah ng apat na pong araw o kaya apat na buwan, pumunta kami sa ibang bansa, nag-aaral sila, pinag-aaralan nila, hanggang sila ay tumino. At nagbalik loob sila sa may kapangyarihan. Alam niyo, Kuya Faisal, napakagandang pakinggan po yan, ano? na hasabihin natin na ang tao ay magbabalik loob sa Diyos. Pero eh, ang katunayan po niyan, ang realidad po niyan, ay eh, makikita natin na napakaraming mga gumagamit ng droga, napakaraming mga supply ng droga, at ito ay hindi matigil-tigil. So, kahit po sabihin natin na magbalik loob kayo sa Diyos para masolve natin ang problema sa droga, eh, mukhang hindi po ito mangyayari ano po ba talaga ang naiisip yun na konkretong programa na po pwedeng hindi mismo related yan pero kasama doon sa kabuuang solusyon para po mabawasan natin ang problema sa droga? Yung mga problema, ganyan. alimbawa sa custom, bakit hindi maalis-alis yung ano, red tape doon. alimbawa sa BIR, halimbawa sa mga, mga ganyang ano, programa sa yung mga pintuan ng isang bahay, mm -hmm. pag sinara mo yung pintuan, may magbubukas na bintana. Kung may bintana, bintana naman, isa mo yung bintana. Okay. Ibig ko sabihin, kung walang papasok, maubos yung nandito sa loob. Nandito sa loob. Yung mga imported goods, mm -hmm. magbibigay, na, magbibigay ako ng sapol. Yung imported, Sige po. Sige po imported goods dito sa atin sa bansa, Pilipinas, karamihan ay eh, galing China. Mm. Ngayon, nakakapasok sa atin, sa bansa natin, yung mga imported goods na ito. Uh, sila ay dumadaan sa custom. Okay. Oo. Patapos, pag dinala nila sa mga tindahan nila, sa mga malls, sa grain hills, doon sa mga... Uh, star Malls, iba ibang mga malls na dito sa Metro Manila, ay inuhuli, ha? nire-raid. Anong klaseng patakaran nito? Pinapasok, ng, pinapasok natin dito sa bansa natin ay illegal pa rin. Dapat bigyan ng atensyon ng gobyerno na mag-ano mag sila ng isang batas na kung papasokin ng gobyerno yung mga ganyang mga klase, dapat magbigay sila ng pamantasan, pamantayan na dapat ito ay hindi na huliin. hindi na huliin. Para sa ganon, yung sa, yung problema natin sa drugs, dapat mayroong isang katulad sa mga ibang bansa na death penalty. Death penalty po? On drugs only. On drugs okay. only. Dahil makikita na mga nag uh, mga pushers uh, na sila ay totoong papatayin sila dito sa ating uh, dito sa ating bata batas. Yung mga user naman uh, i-rehabilit -re natin sila hanggang hmm. sila ay tumino. Sa ganun magiging gaganda ang pamumuhay ng mga nainganyo sa drugs. Dahil mga, mayroon din sila mga social problems. May pamilya, problema sa pamilya, problema sa hanap buhay, problema. Kaya ang naisip ng tao ay kapit, uh, pati, kapit patalim yung mga tao. Mabuhay ang sila. Mm -hmm. Kaya hindi mawala-wala yung katulan, katulan sa nabi mo ng yung pagpasok ng drugs. Ang sabi ko, isara mo ang pintuhan, obos ang ano, dito sa loob ng pamamahay mo, wala nang papasok, wala na rin mm -hmm. drugs. Eh, yan po ang problema natin, Kuya Faisal, ano, na kahit sabihin natin bawal pumasok ang drugs, no? eh mismo sa customs, dumadaan yung drugs natin. Eh. Yan Kinahayaan ang ng mga official natin. S -s Tayo ang may problema yata eh. Pero makita po natin, ano, talaga yun ang solusyon. Itigil mo ang supply. Kapag wala ng supply, i-rehabilitate mo yung mga users. At tapos yung mga pusher at mga supplier ay I penalize mo. Ano pa papatayin natin? Uh, death Bikin penalty. Bigyan natin ng death penalty, sabi niyo, di ba? A death penalty. Mm -hmm. So, in other words, in favor kayo sa death penalty only for Drugs. drug cases? Drug cases. Okay. So, uh, having said that, ano, nakita po natin na uh, marami tayong mga Muslim extremists, ano? na ito, daig pa ang death penalty nito, no? Dahil kapag may nagusto itong patayin, papatayin lang talaga nila, no? So, paano niyo po papatigilin ang Muslim extremists kapag kayo po ay naging Pangulo? Alam mo, yung uh, sinabing extremist ay isang uh, um, mawalang galang po sa masaya media. Apo, apo. Silang nagpalaki ng isyo ng extremist. Mm -hmm. Eh kung ako, eh, devoted ako sa Islam, extreme yung pagiging devoted ko. Sobra-sobra, sabi. Yung mga taong ayaw umalis sa kanilang paninda, ay extreme uh, mga businessman sila na, extreme, na nagiging extremist sila doon. Mm -hmm. Kaya dahil sa pag-focus ng extremist at binabandera yung mga Muslim, mula umpisa, pag nakapatay si May Abdullah, Muslim lang uh, nakasulat doon sa periodiko o kaya sa, sa uh -huh. TV, kung nakapatay si Juan, ang sinasabi, hindi Christian ang nakap uh, nakapatay, kundi si Juan lamang. Uh -huh. lamang. Okay. Dahil sa pag masyadong pag ano ng mga media, pinapa pinapalaki nila, ito naging ano, yung extremist. Ang totoo, ang extremist, ay nabuo nung nagumpisa yung mga martial law. Okay. Nabuo yung martial law. Una-una yung Javida Massacre. Mm -hmm. Na may mga tao dyan na sinasabi na hindi raw nangyari yun. Pero nangyari po ba yun? Nangyari yun dahil nagkaroon ng mga impeachment na ano, doon sa mga uh, tao na gumawa. Yung mga tao na, na pinatay mm -hmm. ay kusa yung mga kamag-anak nila ang nag ng mga tulong na mabigay sa kanila yung justice sa mga kamag-anak nila. nag sa doon, nagkaroon ng revolution, tinatawag mm -hmm. na yung mga MNLF, yung kay Maas Miswari, sila nag noon. Professor mm -hmm. pa yun ng ano, UP. Mm -hmm. May mga professor din ng UA. Mga estudyante, lahat yon mga estudyante dito sa Manila. Kaya dahil sa na emotion yung mga lahat ng mga muslim yun nagkaroon ng ano revolution mm, okay. at lahat ng ano lahat ng mga nagrebuild sa gobyerno ang tinatawag sa kanila ay terorista mm. terorista pero hindi naman talaga so, no? dahil kung ang tao ay terorista ay wala siyang paniniwala sa Diyos wala siyang panini pan pananampalataya sa ano sa relihiyon niya yun ang terorista, mga tao. Mm -hmm. Na wala siyang iniisip na pupuntahan doon sa kabilang buhay. O, yun ang mga terorista. O, kaya, pinapalaki lang ng mga iba na yung mga Muslim terorista. Mm -hmm. Kaya natatakot tuloy yung mga tao. Pagdating natin sa Manila, katulad ng itsura ko, pa yung nag, pag may nakakita sa akin, yung parang umiwas, umiwas. Mm -hmm. Dahil, Nandun, nakatatak na, na kasi nakatatakna yung ganung image nila. Nakatatak na sa isipan nila, mm -hmm. doon sa caricature, sa mga periodiko, sa mga TV, sa mga comics. Kaya naging brand name ng mga Muslim ang extremist or mga terorista. Mm -hmm. In fact, hindi. Dahil ako mismo, ang na, nalibot ko ang Pilipinas. Napunta mm -hmm. ko sa karamihan ng mga lugar ng mga Muslim sa iba't ibang bansa. Wala pong extremist. Mm -hmm. Tayo lang po ang tumatawag sa kanilang extremist. Mayroong mayroong mga grupo diyan na lumalaban dahil mayroon silang ipinaglalaban. Okay. Sige po, ah uh, napakaganda po nung naging talakayan natin ano? At nakakagulat, nakaubos na po tayo ng almost isang oras sa ating pag-uusap. Ngayon po, bibigyan po namin kayo ng pagkakataon, kausapin niyo po ang ating mga tagapanood, no? At uh, Bahala po kayo kung ano nyo kung bakit nila kayo dapat iboto sa pagkapangulo. Dito po kayo tumingin sa camera nyo po. Maraming salamat po. Uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa aking mga kapatid na mga Muslim dito sa Pilipinas. Almost 4 million, 4 million voters, brother Muslim here in Philippines. Kapayapaan sa lahat ng mga Pilipino. Uh, ako po ay kumakandidato sa pagkapangulo dito sa ating bansa. Dahil sa paniniwala ko at sa paniniwala ng aming partido, itong lumang sistema ay hindi niya maiahahon ang ating bansa. Hindi mawawala ang problema dito sa ating bansa. Anumang problema, sa ganitong sistema, lumang sistema. Kami po sa Katipunan Party ay sumusulong ng federalismo. Isinusulong namin ng federalismo, yung transition plan namin ay tungkol sa federalismo para yung pagiging federalismo ng ating bansa maka magkakaroon ng sharing of power, sharing of fund ang bawat region. Mabibigyan sila ng uh, pahintulot na baguhin nila yung mga lugar nila sa bawat region. Yung mga probinsya nila, yung mga city nila, at saka yung mga uh, mga municipalities nila. Sa ganun, mawala ang problema ng Metro Manila, mayors, Mawala ang problema sa uh, OFW. Mawala ang problema natin sa pagka, pagkaroon ng more than 10 million immigrants na naninirahan sa iba't ibang panig ng mundo, sa Europe, sa Amerika, sa Canada, sa Australia, sa Japan, at si, iba pa. Hindi po masusulbar dito sa lumang sistema ng ating pamaalahan ng gobyerno. Masusulbar lang ito kung tayo ay tatawid sa isang federalismo na magtasaad o kaya magbibigay ng tulong sa mga taong naghihirap sa pagsasaka, naghihirap sa pangingisda, naghihirap sa paghahanap buhay at maging lahat ng mga tao ay gumanda ang pamumuhay nila dito sa ating bansa. Alalahanin natin na tayo ay mga nilikha ng may kapangyarihan. At tayo, kung tayo ay ihingi ng tulong sa Diyos, sa, at, sa may naglikha sa atin, ay tayo maluwag na tutulungan tayo ng ating may kapangyarihan na Diyos. Manalig tayo at tulungan natin ang taong humingi ng tulong na isulong ang isang idea na magiging babago sa bawat isang Pilipino sa pamumuhay na papano gumanda ang buhay natin. Sa, salamat po. Maraming salamat. mabiyayang umaga sa lahat. Maraming salamat po. Naku. At ito po ang ating presidential candidate, si Kuya Paisal Mangundato. At dyan po nagtatapos ang aming mainit na talakayan. Magbabalik po ang diretsyong pananaw sa susunod na linggo. Ito po si Albi Tangkol. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik, mga kapananaw. Hanggang sa susunod na linggo po, ito ang diretsyong pananaw.